Gael, pasensya na. Pwede bang mamaya na lang tayo magkita? May asikasuhin lang ko dito sa firm eh. Hello? Hello, Gael. Miss Pierre? Hi, yeah. Can we meet? It's about the shop. I need to talk to you about it. Ah, okay. Miss Pierre, medyo nalibre kasi ako ngayon eh. Nag-cancel yung isang ka-meeting ko. Gusto mo mag-meet tayo ngayon? Right now? Kung okay lang sa'yo. Oh, yeah, sure. Meet you at Cafe Maris? Cafe Maris. Okay. Sige. Thank you, Miss Pierre. Ito, na-meet na ninyo, ito ang pamilya ko. Puro lahat estudyante. At yan ang buhay ko. Na-miss niyo talaga yung pagtuturo, no? Ay, naku, sinabi niyo pa, sobra-sobra. Talaga namang lahat yan. Talagang pinagpupursigihan ko kahit na makukulit. Hindi na bale. Basta ang importante, mabigyan sila ng mahusay na edukasyon. Dahil alam ko, ito ang magpapabuti ng buhay nila. Talagang mahal na mahal yung mga estudyante nyo, no? Ay, nako, sinabi mo pa. At sila ang mga anak ko. Tinuturing ko talagang mga anak. Oh! Ah, gano'n. O, sige. O, tayo na ho. Kumain na tayo. Let's go. Yan. Marlene, nakakaya no kung paghihintay natin yung pagkain. Tara. Tres. Let's go upstairs na lang. Pag-uusapan natin tungkol ng plano. I'll keep my Skype. Ano nga ba pangalan niya ulit? Si Ivanka, sige ba sa Ivanka tayo magkape? Ano ka ba? This is my favorite cafe. You have to try it. There she is. Pierre! Hi! Tigas talaga ng ulo nito. Baba niyo naman si Mia. Bababa na ako. Mia, Mia? Why aren't you picking up? Answer your phone, Mia. Mia, what's happening? Itiwan mo na nga ako sa akin. What is happening? Labas na nga eh. Nasaan kayo? Itiwan mo na ako. Nandito na ako sa labas. What's happening? I'm sorry, Miss Ivanka. Si Carlos kasi ayaw niya kaming magkikita ng ex ko. Nagkataon, siya yung kamiting ni Miss Pierre. Pumapayag ka naman. Mia, hindi ka ganito dati. Ano ba nangyayari sa'yo? Bumalik na ho tayo sa sasakyan. You can let go of me. I can go to my own car, thank you. Mia. Tara naman. Kaya ko nga maglakad eh. Ano ba? Alam mo, wala ka rin dala-dala. Di ba sinabihan ka na namin na huwag ka nang lalapit kay Mia? Wait lang. He's with me. Miss Pierre, sorry. Hindi mo na kailangan magpaliwanag. Kaya man, kayang-kaya ko na ito. Hindi naman makikinig itong mga ito dahil sunod-sunuran lang ito sa amo na si Carlos Antonio eh. Kayo, uy. Ano balak niyo? Dadamputin niyo ulit ako? Sasakay niyo ako sa sasakyan ninyo? Tapos tatali niyo ako? Tatakutin niyo yung pamilya ko, ano? Gael, huwag mo nang patulan. Hindi, Miss Pierre. Hindi ko talaga papatulan to. Eh, dapat naman kasi talaga dito yung amo nila humaharap sa akin eh. Tapos na ako sa inyo. Yung binabakura na nandun na. Tara. Idiretso na siya sa bahay. Doon na kami magkikita. Anong nangyayari, Tol? Si Gael. Ginagawa niya lahat para magkita sila ni Mia. Tingnan natin mga picture. Ito. Ayun o, picture natin o. Tingnan mo. Tulo. Saan dito ang CR niyo? Baba lang po kayo sa hagdan sa may ikalawang pinto po. Salamat, ha? Saan na kaya sa JR? Hindi ko rin alam, tol eh. Sayang. Matalinong bata pa naman. Bakit? Hindi kaya tayo magpa-reunion? Di ba? Walang ideya yan. Nakakamiss din yung mga classmates natin. Oo nga eh. Makukulit. Sama-sama yung mga Kita, oh. Di ba maganda yan? Gael,
Try to eat something. Kahit konti lang. Ha? Excuse me, I'll just go to the parlor. Thank you. Hello? Hello, attorney? Saan ba kita pwedeng puntahan? Iniisip ko kumuha na ng mga bodyguards para sa pamilya ko eh. Bakit? Teka, anong nangyari? Sumusobra na yung kapraningan ng Carlos Antonio. O sige, ganito. Huwag kang gumawa ng desisyon habang wala ako. Pag-usapan natin to, ha? Sige, please. Thank you, attorney, ha? See you. Carlos, magkakape lang talaga kami ni Ivanka. Hindi ko naman din talaga kasi alam na... Tapos ano? Nandun si Gael. Carlos, please, makinig ka muna sa akin, please. Yeah, I don't get it. Paulit-ulit na lang ba? Ikakasal ka na, tapos ginugulo ka pa rin ng Gael na yun. Simula ngayon, hindi ka lalabas hanggat hindi tayo kinakasal. Sorry, Carlos, pero meron pa akong pangako kay Miss Pierre. At ano na naman yun? Meron siyang fashion show at kasali yung mga accessories ko doon. So, bagong dahilan na naman to para magkita kayo ni Gael. Hindi. Mia, stop making a fool out of me. Alam kong si Gael ang kinuha ni Pierre para itayo ang shop niya. Oo, pero silang dalawang magkausap, hindi naman ako kasali doon But still, konektado pa rin si Gael kay Pierre. Carlos! At kilala mo si Gael, gagawin niyang lahat para mapalapit sa'yo. At hindi ako papayag doon. Tapusin mo na to, Mia. Cut your ties with Pierre. Nagkakaintindihan pa tayo. Hello? Tay, Hello, Gael? nasaan kayo? Sa si nanay. Napunta lang ng banyo saglit. Bakit? Tignan nyo nga po kung may umaali-aligid sa inyo dyan. Wala naman. Sigurado kayo, Tay, ha? Tay, siguro kukuha na ako ng mga bodyguard din. Tama kayo, eh. Delikado talaga itong mga Antonio. Anong ibig mo sabihin? May nangyari ba? Basta, Tay, makita tayo sa bahay. Uwi nyo na muna siguro si nanay. O sige, sasabihin ko. Okay, Tay, thank you. Guys, tingnan yung picture natin, no? Tulungan ko na kayo. Ako na, sige, ayos na. Baka masabay. Marilyn, excuse me, ha? Pati, halika. Kailangan na nating umuwi, eh. Bakit? Si Gael. May kwento na naman si Gael. Okay, great. Sige, update ko yung client ko. Thank you. Gael, nakausap ko na yung security agency at mag-provide sila ng guards para sa'yo at sa pamilya mo. Thank you. Grabe kasi yung nangyari kanina, eh. Parang wala na siyang magawa, eh. Parang bakod na sunod-sunuran na lang dun sa gulo na. Kaya naman pala gusto mong makulong si Carlos para makalaya si Mia. Baka kung may ipit doon sa pagtitistigo ni Marilyn. Baka kung ano pang nasabi niya. And as a result, malaman ni Carlos ang lahat. Look, Lorenzo, this should be easy.
Paano pa isipin si Marilyn kung nakalis na kayo ni Carlos, right? Nakalis kayo ni Carlos kapag nag-iwalan sila ni Mia. But how do you plan of breaking up the two? Alam mo, si Carlos hindi mapakali kapag umaligid si Nakpil. Maybe we can use yung kanyang pagkaplaning para mapaghiwalay yung dalawa. Anak, yan bang dadali mo para sa show? Sana ho, Tang. Pero Eh bakit nililigpit mo? Ang gaganda kaya. Hindi ka na ba tutuloy sa show? hindi na ho, Tang. Dahil may mas mahalagang bagay pa kaming kailangan mas asikasuhin. Kung sa bagay, anak, malapit na ang kasal ni Carlos. Tol, hindi pa man din ako kinakasal ni Mia, sinasakal mo na siya. Pinipilit mo lagi yung gusto mo sa kanya. It's better this way, Muloy. Para sigurado ako hindi siya maagaw ni Gael. Pero Tol, nasasaktan mo na siya eh. Bakit kung nasasaktan naman siya, ang dali namang pwedeng sabihin sa akin, di ba? Namimiloso po ka naman eh. Sa tingin mo ba natutuwa si Mia sa ginagawa mo? Tol, kahit hindi siya nagsasabi, masakit pa rin yun para sa kanya. Ang sa akin lang, Tol, pagkatiwalaan mo naman si Mia, ginagawa niya naman lahat para sa'yo eh. Ginagawa niya lahat para maayos kayo. Naku, hindi ko man lang kayo napabalutan ng morcon para sa arkitekto mo. Ay, hindi. Okay lang yun, pero kasi kailangan namin magmadaling umalis na. O sige, okay lang. Mukhang may emergency pa kayo, ah. Salamat sa imbitasyon. Wala naman. Basta anytime, gusto mong pumasyal dito, bukas ang pintuan ko para sa iyo. Sige, babalik ako. Salamat, ha. Ingat kayo, ha? Salamat. Mag-ingat kayo. Pasensya na po, ah. Hello, Art. Nabasa ko na may fashion show ka dyan sa hotel mo. My friend, I need a favor. Pero kailangan confidential. Salamat. This may be the perfect time para makapagkita kay Mia. Dapat na niyang makilala kung sino pa talaga yung lalaking pakakasalan niya. What do you mean hindi ka nasasali? Miss Pierre, kasi I'm really disappointed with you, Mia. I've rolled out the invitations already. You know, the guests are all excited to see your collection. This is still a business, Mia. And you know, this type of business relies heavily on image. Kung anong tingin ng tao sa'yo. Miss Pierre, alam ko naman ho yun. Eh, alam mo naman pala eh. So why don't you commit? Unless you want to be called spineless. You know, someone who backs out from her words. Mia will be there. You have my word, Pierre. Gael! Tay, ano nangyari? Tay, kasi nakita kami ni Mia. Doon sa pinagmitingan namin ng kliyente ko kanina. Aksidente lang. O syempre, umalma na naman yung mga bodyguards. Pinagbantaan na naman ako, kaya ako tumawag sa'yo dahil nag-alala ako para sa inyo. Kukuha na tayo ng guards para po sa inyo at para kay Gael, para hindi na to maulit-ulit. Yan na siguro yung maganda nating gagawin. Punong-puno na ako dito kay Carlos. Excuse me. Hello? Hello? Ay, mauna na ho ako. Babalik naman ako bukas para sa preparations and testimony niyo po. Sige, mag-ingat ka. Ingat ka. Sige po, ingatin po kayo. Is this Architect Nakpil? Yes. Speaking? Si Engineer Sebastian De Jesus to ng
Big Rocks Incorporated. Pwede ka bang makausap para sa pag-design ng isang 40-story building? Yes, of course. Kailan niyo gusto mag-meet? Everything is set, Lorenzo. Kumagat siya sa pain natin. Pupunta sa hotel sa mismong araw din yun. Well, that's good to hear. Ang kailangan na lang natin, so have both of them in one room, alright? Pierre, kung makapagsalita siya sa'yo. Hayaan mo na. Mia, I am letting you do this para walang masabing masama sa yung ibang tao. But this will be your last show. Salamat. Anyway, di mo kakailanganin lahat ng to pag nasa US na tayo. Carlos, hindi mo naman nabanggit sa akin na pupunta pala tayong US. Dad and I will be expanding our business in New York. So after ng wedding natin, didiretso na tayo dun. Mia, aalis na nga tayo pupuntang US dati, di ba? At wala kang naging problema dun. Ngayon ang problema ko kasi si nanay. Siya yung iniisip ko. Naayos ko na yan. Sasama siya sa atin. Pagpapatuloy yung pagpapagamot niyo sa US. Nakausap ko na rin yung mga doktor na titingin sa kanya doon. Kung ito yung makakabuti sa atin. Sige, Carlos. Oo, Mia. Ito yun. Tara muli. Ihanda ko lang si Nay Marilyn, both emotionally and mentally, para ready ho kayo pag humarap sa korte para magsabi ng totoo. Okay? Tara, Nay. Punta tayo. Alam mo na yan. Oo. Ganda natin si nanay sa Ako korte. kayo. Okay, Nay. Medyo simple yung mga tanong muna ha, tapos as we go along, medyo magbabago po yan. Dapat hulang tandaan nyo na medyo detalye talaga. Dapat specific kayo kung maalala nyo kung anong date, anong time, anong location, mas okay po talaga o mga ano pang nakita nyo. Ready na ho kayo? Sige, Sige, umpisa na natin ha. Can you state your whole name? Ako ho si Marilyn Mendoza Nakpil. Okay. Kaano-ano nyo ho si Architect Gabriel Nakpil? Panganay ko ho siyang anak. Siya lang ho ba? Or meron pang iba? Patay na ho yung pangalawa kong anak, si JR. Si Gael at si Tres na lang ang kasama namin. I'm sorry, pero medyo kailangan talaga natin to, Nay Marilyn, para kay Gael. Okay. Nay Marilyn, can you describe kung anong relasyon meron kayo ng anak mo na si Gael? Siyempre, mahal ko siya. Anak ko siya, kaya mahal ko siya. Ay, Nay, hahanapan tayo ng butas agad niyan kapag sinabi niyong mahal. Medyo bias ho kasi ang tingin agad ng korte sa inyo noon. Ano ho ba yung dapat kong sabihin? You just have to be direct to the point. You know, objective, pero sana po sincere. Tulad ng ibang ina, ibubuwis niya ang buhay niya, wag lang masaktan ng anak niya. Nay Marilyn, masyado nating pinapangunahan ang kaso. Ulitin ko yung sinasabi ko, ha? Yung tanong ko po, ano ho ang relasyon niyo or can you even describe your relationship po sa anak niyong si Gael? Nanay niya ako, anak ko siya. Yan, dapat ganyan ka, Nay Marilyn, ha? Yung tanong, yun lang talaga sasagutin natin dahil yun ang kayangan nila, eh. Ha? Okay, yung hospital po. Yung hospital si Gael, di ba? May nangyari doon. Nung nangyari po yun, nasaan po kayo? Nasa chapel ho ako. Okay. Anong ginagawa niyo sa chapel po? Nagdasal ho ako. Humingi ako ng kaligtasan ng anak kong si Gael. Pero wala ba kayong napansin or nakitang kakaiba?
Nakita ko si Carlos Antonio. Okay. Nung nakita mo si Carlos Antonio, anong ginawa niyo po? Sinundan ko siya, pero bigla siyang nawala. Ay, Nay, hindi niyo pwedeng sabihin yan. Pero yun ho yung totoo. Nay Marilyn, hindi niyo po pwedeng sabihin yan dahil baka pilosopuhin tayo ng defense lawyer. Sasabihin nila, ano yun, multo? Bigla na lang nawala. Sasabihin niyo po, pumunta ka sa ICU para i-check niyo si Gael. Yun naman kasi talaga nangyari, di ba? Yun din ho yung sinabi ng nurse. Pumunta ho dun si Carlos. Nagpanggap na kapatid, kaya ho siya pinapasok. That's it. You're getting the hang of it. Dapat ganyan. Dapat ganyan ka laging sumagot. Pero, bakit hindi niyo to sinumbong agad? Hindi ko siya pinagdudahan dahil akala ko mabait siya. Yung akalang yan, hindi siya mabait. Masama siyang tao. Yun kasi yung pagkakakilala ko sa kanya eh. Yung akalang yan, yun ang ginamit ng dahilan para makapasok sa buhay niyo. Carlos Antonio. Anong maaalala mo kay Carlos Antonio? Bago yung aksidente ni Gael, nakita ko si Carlos sa harapan ng bahay. Magtatapon ako ng basura nun. Gabi nun. Nandyan siya sa harapan ng bahay. Lasing siya. And then, anong nangyari? Pinapasok ko siya dito sa loob ng bahay. Ano? Ha? Pinapasok niyo siya dito sa bahay natin? Si Marilyn. Ang nanay mo ang titistigo laban sa'yo. Lahat ng yon kasinungalingan.